Manalangin ka. Ay ikasat kami. Gawan mo kay balayan ang mamatawad at tatanggap kapatawaran kapag nataling tayo pa. Kapepatin mo kay kami kang Kristong Ginoo. Amen. Mo kakalimutan ng kindahan ng mundo ay ito matutano at manasaw ay ang katawan. Inya, itakot mo ng luwang at mamintuwa kay utos ng Diyos. Mo kakalimutan ng kautusan at kakapanwa hindi may kaparang tao. Kanang ngayon, ikakatastasasan at kalimutan mo ay makulanan. Pingamano ng Diyos. Salamat ng Diyos. Magpanakali at magpapatawad na bagay nawa at nagmang lulus. Hindi mo magpanakali at magpamatawad na bagay nawa at nagmang lulus. Puriele ini o kalatuwako. Mabilang kong pamatao, puriele na ginang banal. O kalatuwako, ingino kay kaya ni Puriele. Sa blang kayo, yung panabak, sana ang kalikuan. Hindi mo maganakaya ang pamatawad, mabagal ang at itong lulus. Kinsablahan kasalanan, kaya katawanan, at kinsablahan sakit, pamayaban natin. Kinkamatayan, kakabos natin, ilugod ng lulus, pagkalog ng ako. Hindi mo maganakaya ang pamatawad, mabagal ang o mga musanang alam pagkukusan, nakatawang papatulan ang pagkundebang ng kasalanan niya bisahan lang, ang pagpalikay ng dewawan at kamanalan. Hindi mo maganakaya ang pamatawad, mabagal ang at nitong lulus. Nung makanalo yung atas, ibaluang kulado, makanyan talawang ilulog na. Karetang makatakot kayo, nung mga nano yung marunong, ingastagan ng buwan, makanyang nakarayo kayo, ringgera na kasalanan. Hindi mo maganakaya ang pamatawad, mabagal yan mo. Kanina, dinapit siya ni Pedro ng Jesus at itanggap. Ginaw, baka tapilan kaya patawaran ang kapatid kong ikasal. Baka tapin kong ulit. Adi, baka tapin kong mundo na nanay ng Jesus. Doon pitong pulo mundo sa pitong. Muling kayayaan ni Diyos kawan sa Rinel Mayari, abibarang paningin, ikutang na kayo, ikikipus na. Makinalapa din ayos na, inyang detang de imerik karela, amang iyutang apulurin pestea, alaya na pamayan, ikayang utang, inyayutos na ikayanang ipipisaliya, pati na rin kayang asawa at may anak na. At
isang lahat iba niya, bayang makabayan ng utang. Si Claudia, iniipos, kinarapana, ikayangako. Di na yung papo, di takapanahon, na nanay sabing maya, at bayaran na kayo, kari isang lang utang. Meron siya, ingari kaya, inyate patawad na kaya, ingutang, at tepamulene epo. Dapat, iyan kalwal na, di mismo ikusay ka. Asang bungani, inerti ka rin kalupalan ikus. Ang makikitang 500 na pesos kaya. Kinlele at saka nese kalabatan. Kanang sinabi, bayaran mo yung utang mo pa na ako. Siniglo niya yung kalupalan ikus, ingarapan ng pesa niyang maya. Di na mo pang panahon at bayaran dapat. Dapat ay namerisa. Bagus be pasukul de hanggang iya makakamayad ikutang na. Panang kataniki dengan iwagitus menandang na. Inya italang ingari at simbuk na kaya isang lang milyari. Uri na dito pepayawis de ingari ikitus. Tao walang kwenta na sinabi, pero patawaran na ka ikabilugan umutang ka na, ulit may isabi kang maya, sukat ka naman sanang tumulus, ikalupa mong itus, nung mga nanakam kay Lusan. Ni buaya, iwanay nari at pepasukulay dito sa ito. Bayan mag-usap, hanggang iya makabayan ng kabulugan ay alagang inutang. Gana may upos Jesus in pamagsalita. Pagkanyan mo naman, ingdakta na kayo, tingin pa matiyuban mo. Noong ibadang meron kayo, kaya yasang mamatawad, may yaman ilog na, hingkayang kabataan. Padahal, imaya pabalita ni na madyari kaya katamon, nung yakamong mamatawad, may yaman tinglog ka. Iniya ipawagan at inibake. Sabihan ang masa, yakaman yaman mamatawad, karing utang, karing hindi ka kasada, kaya katamon, alatang parasan, alatang asahan, iba't hapon dito. Tapoy, pawagan. Uling nga natin yung munang pamangasa, yung sisinugwa at samato, gana, kasama na ng Diyos, yung sisinugwa at samato. I hate it, gana, I am disgusted, gana, yung munang pamamasa, dikil ka rin yung bagay ka rin. Uling para in Diyos, mahalagaya yung pamamatawad. Nanapuisan ka, o alam, sintisan ka na, wati uling iya, katawaran na katapon. At binyeme, kayang anak, may masakitan niya, eteya. Para ano? Naman para magpasikat siya. Para ka bata mo ipatawaran, makasalanan. That's it. Uling ikasalatan, ingarapan,
Dahil iya, papamatawag niya, binyanin anak na, pagkanita, ipatawanan na ating kasalanan ka. Ay niya, ang sasabyan naman kaya katapang ito. Nung nangyayari ako, dapat pa kanya nyo naman, kaya kung gagaman. Nung ako ikaw mapatawaran ng mga ng kasalanan, at agyang pinagpo pang beses ng kakasalan, umanyaman ko ang tawad, patawaran na kayo. Eh, di mo kanya naman dapat. Kaninitan, dalimagan inamit na kaya katapang hindi bakit. Kaya patawaran na yung nani, yung maratong ng utang, hindi may mayos. Mahigit ang 10,000. Ngayon, ating utang, kaya patawaran na yung iba't hiningi ko sa mga patawaran ng maratong. Ikit niya ko hindi ka, hindi mo naman utang kayo. Eh, hindi patawaran. Para ingat ng Ginoo, tawag niya sa pamatawad, alayang kwenta. Tawag na lang kwenta, nga. Alayang ng kwenta, tawag niya sa pamatawad. Kanya, o na po umisip ang po yung pamamatawad ay. At otang November po ay saktan ni kasalanan ng tao. At pati ni pangkasalanan ni Adan po yan. Ako dapat kay sarili ko. Noong di Adan po yan, ay nagtenan din ang prutas sa babawal ni Diyos. Gaya na siya kakanan. Kesa kay sinalikot, kesa kay ni patulog, ito pinabang ni kakagawa kasalanan ko, na binigyan ang mga matawag, ka naman tanggap pamamatawag. Kanya hindi kagurang ng kabataan, pagkalakanan natin itang meron hindi sa nagdaw. Be forgive, not because the other person needs it, but rather because we need it. Mamatawad takalong uling uling kailangan ng hitang meron matawad. Hindi ka matawad. Kaya sana kasalayan namin po may yaman, alo, mamatawad, karin di ka kasala, kaya talagang lang kung nilipigyan tayo sa sasantaya, at ang masalala ng pamagdamo, inipa, Anak, Espiritu Santo. Amen.
pagkalutoy ti kapamlataan ng Kristo Ginoo. Amen. Ginoo, manatili ang kayuhan. Pagkita Iyan kaya ng puso ito. Pasalamatan tayo nino, a Diyos ta. Dahil dapat na matuloy, ing pasalamatan na ang parati at tuman na may pa. Diyos king nanananggan ko sa may payan, kapamlatan ng Jesu-Cristo ng Ginoo. Kapamlatanin kayang pangay, ni bait kaming pasibay. King kayang pamayasa, ni kamus ke king kasalanan. Kapamlatanin pamanyuli ng Bebe, ni bagong kami kindiya na namin. At king pamagiyene kayang disipulo at gana. Kuanani ikayungan kananye, idiyen na lang kata. Amigaw para Kevin. Kay katinapunan inwaning guys. Masibayang kay pasalamat kay. Pinyanin guys kami kay disipulo at nana. Kuanani ikayungan minumbo kanina. Hindi guys ni karakunday. Indaya rin bayo kanagang katipan na may kukuha kaya kay Parkarin sa lantang bangketang ni patawaran na din kasalanan. Daktan niyo ini bilang kapikakanatan kana. Ang inuling sa ng pepay naman at malinay sa tingye, kami naling tingye ang pakalulo, lalo-lalo na ang kaming kapamilya, kamag-anak, kakaluran, di napat mayo pepay, at di na lang makakalaka kare. Ay niya itawag mo pakiganakata na po sa akuli, dahil kurita mo ipanalangin, ame gayamin. Labi. At papanuluan mo kayo. Gagay ang dapat magkaming India na mga kaayos ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kamberi ang Apostol Santo, kami matulaki ang ating kakaban ng panahon, dahil na ka namang purihan at paligayan, kapamilatan ng Jesu-Cristo manatong. King kapamilatan ng Cristo, kamberi at kaya, ipamay-mayan tutukan ng Espiritu Santo, pupurihin at panalan, magdamaling
kami kesunan, mengalami kesempatan dari Santa Iglesia, amaya kami pilukan at pangking kawin, ikang magbiat pagari, manggaman king alangga, king kapayapaan ino, manatili ako, kapilanman, Kevin. Ang kapungin ni kami tamo, king kapayapaan. Kapayapaan sa lukera tama.
Bendisyonan na kayo at din kanturan niyo yung tingin. Kinipa, Tingala, at King Espiritu Santo. Amen. Kumeta na po ngayon ng ito kaya po. Andun. Tinay kami. Makalugta mo kyan? Okay, itong pure foods niya, italang na. Itong pure foods. Basta kali mag-video eh. Makorpari mo tawa. Mulita na, pero magpa-long way down. Na? Wala na, no. Babulok ya pala yung dadong kaya niya. Mamauna. Oh, diretso pa. Mamauna ka. Ay, dadong mo. Sabak na kasi. Sima pala nandun, ne. Kalot ka kalot. Ay, tide, ne. Good morning! Isang kay. Kasi estulo ka rin kaya yun eh. Estulo na. Saka papalit kita. Alina. Alin na pag Alata naman sa salyan. Wala akong balo sa salyan. Sa salyon. May papasobra ko lang sonis. May tatas ko sugar. Kanyaman da sana. oren ka eh. Mangustin ka na. Atin lang. Isa ka? Pwede ka lumot kita mag-tin lang. Mangustin. Atin lang. Siya 160 mo yung Bagya ba? Bagya ba?